Naghain ng resolusyon ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council sa pamumuno ni Mayor Jerry Petrañas na nagre-rekomenda na ipasa ilalim sa state of calamity ang Iloilo City dahil sa dengue. Matatandaan na nagpulong ang CDRRMC kahapon Agosto 27 para talakayin ang pagtaas ng kaso ng dengue sa lungsod ng Iloilo. Base sa latest na report ng Iloilo City Health Office, umabot na sa mahigit 700 ang kaso ng dengue at 4 na natalang namatay. Hinihintay na lang sa ngayon na maaprubahan ng Iloilo City Council ang rekomendasyon na nagdedeklara ng state of calamity sa Iloilo City. At para sa K5 Network News, ako si K5, Jenny Kauinan para sa Kampiona Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.